Mahal dito sa Singapore eh. Sa Siklaw eh. Hindi ko lang. Hi guys! Welcome back to our channel. Kung bago kayo sa channel na to, my name is Billy. I'm Kai. Kami ay married couple na nagtatrabaho sa Singapore. And for today's topic, pag-uusapan natin kung magkano nga ba mga anak sa Singapore. Bago ang lahat, don't forget to like this video and subscribe to our channel. So, nagtatry kami mag-baby mga, 2 years ago? 3 Nag-try years. kaming mag-baby for 3 2008. years. 3 years. We got married in 2016. Nalaman namin na we're having a baby by 2019. Nalakas na ang pakiramdam ko na hit the jackpot na meron na. So, ang next step, syempre, bibili ng pregnancy test kit. So, magkano ang pregnancy test kit sa Pilipinas? Mura lang. Actually, 100 pesos, no? 120 yata. 120 Yung pesos. pinakamura. Compared sa pregnancy test kit dito sa Singapore, Yung nasa $10 isang test, 360, which is 370. about 350 pesos. Pagkatapos ng pregnancy test kit, ang excited couple nagpunta ng hospital for check-up. Ang binayad for a doctor fee sa Pilipinas is 500, and then dun sa second doctor na nag-consult is, I think, 1,000. Mas mahal siya. Mas mahal siya kasi specialist siya. Yun. So, nung nandito na kami sa Singapore, ang ginastos namin sa check-up is ultrasound, blood test, supplements, doctor fee. Ang ultrasound range from $80 to $120. Ang doctor's fee range from $80, the cheapest, to $150. Normally kasi sa mga private clinics especially, ang first consultation is $150, then succeeding will be cheaper. For our case, first consultation namin sa kanya is $150. Succeeding naming check-up sa kanya is $100 na. Dito kasi sa Singapore, very common yung mga package niya. May mga doctors na meron silang package. There's a package na all throughout ng check-up mo, you'll just pay a lump sum amount and ando na. Punta ka na lang. Ando na lahat, punta ka na lang ng punta. Plus minus na lang kung may gusto kayo pa additional tests and medicines. For our case kasi, walang package na in-offer si Doc Marian. Ang ginawa lang namin is monthly, as and when gusto namin magpa-check up. Pero syempre, first time parents, very regular talaga kami nagpapa-check up after 3 weeks, 4 weeks, especially yung first few months kasi medyo sensitive pa yung pagbubuntis. And masunurin kami, inom kami ng Dufaston. Dufaston is pampakapit para lang sa knowledge ng lahat. Ang blood test is about mga $250 to $350 in between there. Hindi ko na kasi maalala exactly. And then, supplements. Ang pinaka naging essential sa akin na gamot is Dicletin. So, siya yung gamot para sa nausea, pagsusuka. Iinom ka nun ng 3 tablets sa gabi, then 1 tablet sa morning and 1 tablet sa lunch. Maximum yata is 4 if I'm not wrong. Ang hindi ko makakalimutan is kung magkano siya. Ang mahal siya eh. Ang mahal kasi nung gamot na yun. Hindi ko alam kung magkano sa Pinas, pero dito sa Singapore, ang binayaran ko nun for 20 tablets, nasa $50 na siya. Medyo mahal. Tapos kung maselan kang magbuntis, syempre mas kailangan mo ng mas maraming tablet. So sa mga check-up, merong routine test, which is kukunin yung urine sample, yung weight, blood pressure. Naalala ko. Yun na yun. May bayad din yun. Ang bayad doon is $15 per appointment. Sabay yun sa total bill ko ng consultations. So, kung buntis ka ngayon and nagtitipid ka, mag-research ka ng mga iba-ibang doctors, tapos mag-inquire ka kung magkano yung doctor's fee, and if may package sila na ino-offer. Kasi kung may package kang makukuha, mas makakatipid ka talaga. And also, mag-ask ka ng suggestion sa mga friends mo. Pwede din sa mga Singaporean friends mo kasi ang difference, ang bills nila ay subsidized ng government. Sa atin, walang kahit anong subsidy. Tayo ang magbabayad ng Pure cash. total bill. So, medyo mabigat, pero baby is a blessing and it's worth it naman. Mahal dito sa Singapore eh. Mahal dito sa Singapore eh. Sa Siklaw eh. Hindi ko lang. So, moving on, nung kalagitnaan ng pregnancy, nag-iisip kami, asan ba? Sa Pinas ba kami manganganak? Or sa Singapore manganganak? Kasi nga, ang problema namin is yung ganito. I mean, normal, ano lang tayo, working class lang tayo. So,
pag OFW ka dito and buntis ka, yun yung next question para sa'yo. Saan ako manganganak? Saan tayo manganganak? Dito sa Singapore? Or dito sa Pinas. Yes. Iyan yung isa sa kailangan pag-isipang mabuti. Kasi decision talaga yan. Especially kung married couple kayo na nandito. Pero syempre, kung ikaw lang mag-isa dito, ang husband mo nasa Pilipinas, sa Pinas ka na lang manganak. Unlike sa situation namin, parehas kaming Nandito. OFW and parehas kaming nasa Singapore, pinag-isipan talaga namin kung Pilipinas or dito. Kasi first thing, mahirap mag-leave. Sa kanya, 1 week lang siyang pwedeng umuwi. Hindi pwede yun. Kasi sipin mo, 1 week lang akong uuwi. Kakapanganak lang ng baby, hindi mo na agad makikita. So, mahirap din yun. So yun, pinili namin na dito na lang sa Singapore. And A few moments later. moving on, ang next question is, saang hospital? Kami, manganganak. So, yan din, importanteng aralin. Kasi maraming hospitals din naman dito sa Singapore. Merong public, merong private. Ang pinili namin is private hospital. Kasi na-compare namin yung gagastusin mo. Almost the same din naman. And doon na nagtuloy yung research. Medyo marami kaming Okay, napag-isipan. Kinonsider din namin yung doctor namin. Kasi ang hospital lang na pwede si Dr. Marian is dalawa lang. Before, pero hindi natin alam ngayon. So, that time, dalawa lang siya. It's Mount E na either Mount- Mount Elizabeth. Or Thompson Or- Medical Center. So, out of the two, syempre, biggest consideration mo is magkano. Kung ang judgment mo ng price point mo is ang may pinakamura, dun ka sa Thompson Medical. Pero kung ang judgment mo is gusto mo single bedroom, solo room, mag-Mount E ka na lang. Kasi ang price ng Thompson Medical at saka ng Mount Elizabeth, medyo hindi kasi nagkakalayo. Ito yung price range ng Thompson Medical. Ito yung price range ng Mount Elizabeth. Mount Elizabeth. Novena. So, makakompare mo dyan, almost medyo malapit yung presyo ng single bedroom ng Thompson at saka ng Mount E. Ang difference lang, mas makakamura ka sa Thompson Medical kung nagtitipid ka talaga kasi meron silang 4-bedded ward or 2-bedded ward, which is mas mura talaga. Nga pala, huwag kayong matatakot kasi yung mga hospital dito nag-offer sila ng maternity tour. So, malalaman mo kung ano yung tsura ng room mo, kung paano yung gagawin, paano yung proseso. Malaking tulong yun kasi mararamdaman nyo Mararamdaman nyo kung anong hospital yung gusto nyo. Kapag pinuntahan nyo na, pag andun na kayo sa actual na lugar, saka pag nakita nyo yung price. So, inopen namin yung consideration kay Parkway. Na-research ko kasi na yung hospital expenses niya medyo similar din sa Thompson Medical. Hospital na lang. Tinawagan namin lahat ng pwedeng maging doctor namin or kinonsider namin na maging doctor namin kasi may directory dun sa website. So, tinawagan namin isa-isa yun to ask kung magkano yung consultation, magkano yung doctor's fee, tapos kung may package ba sila. Kaya lang, too late na for a package kasi parang 7 months na ako noon nung nag-iisip-isip pa rin akong magpalit ng doktor. Anong na-find out mo sa pagtawag? Sa pagtawag, medyo mahal eh. Halos kadikit niya lang si Dr. Marian. Yung iba, mura talaga. Yung iba, napakamahal. Kaso, ang maganda kasi si Dr. Marian, siya na yung nauna namin. Mas maganda yon kasi alam niya na kung ano yung history ni Kai, yung kung ano ba yung sakit niya, kung ano, kamusta ba yung baby, kasi monthly ka nagpapacheck up, di ba? So, napagtanto namin na mag-stick kami dun sa simulang doctor namin. Ang price range ng mga doctor fee na sinabi sa amin sa Parkway is nagre-range siya from 2,000 to 6,000 Singapore dollars. Yun yung price range among sa lahat ng doctors na natawagan niya, siya kasi tumawag, kung magkano yung babayaran. Estimate doctor's fee, which is kay Dr. Marian starts from 3,000 to 5K. So, mentally prepared kami na maximum na babayaran namin sa kanya is 5,000. Sa hospital package naman, pwede nyo kasing puntahan yung website ng Thompson Medical Center or ng Parkway, sa Parkway. Nakalagay din doon kung magkano yung estimated hospital bill. Well, kaya pala merong ano yan yung sa doctor's fee. Kasi depende yan kung natural yung delivery, kung... ang tawag doon? Natural na may epidural. Natural with epidural. Natural na may vacuum assist. Or cesarean. Cesarean. So, Cesarean na epidural, cesarean na may ligation, cesarean na whatever. so, kaya siya may range. Kung matapang ka, malakas ka, mas malakas ang powers ng pagtitipid mo, kakayanin mo ang normal delivery na walang epidural. Kung matapang ka, go! Pero kasi ako hindi ako matapang.
On the day itself. May makulit dun sa sa tabi ko, hindi ako makatulog, naiinis na nga ako. Eh di balik-balik siya, ihi siya, ganito, ganyan. Yung pala yung nagko-contraction pala yung tawag doon. Tapos nung sabi ko tara na sa hospital, eh ito namang si Miss Tipid, ayaw pa kasi nga, pag pumunta kami ng hospital at false alarm, malaki ang bayad, may bayad. May addition, Magbabayad ka na. magbabayad ka na agad. So, nagtitipid kami. Ayaw naming maggastos unnecessarily. Sabi ko, hindi, baka false alarm lang yan. Wag na. No, false alarm lang. Tapos, nandun siya sa toilet, biglang may dugo na lumabas. Di sabi ko, tara na, pupunta na tayo sa ospital kasi yan na yun. Tik na ako hindi mag-toothbrush yun pero nag-toothbrush pa rin ako. Ngayon, pagdating sa hospital, dinala na ako sa kwarto. And, ikaw, saan ka nagpunta? Nagkape. Kape ang una kong hinahanap kasi kinakabahan na ako dahil Tapos, una yun eh. pagdating pala doon, ang unang ginawa, ginanon yung kamay. Pinasok. Anong tawag? IE. Ay, Which is yun yung sakit, sabi sa akin. 5 cm na. 5 Kailangan ko na daw mag-decide kung mag-epidural kami. Hindi tayo stroke. Epidural, go. Epidural tayo. Pinalabas ako noon kasi hindi yata ako pwede pag in-injection nandiyan ng epidural. Tapos pumunta ako sa cashier para mag-deposit kasi kailangan mong deposit eh. Thank God. Talagang thankful kami kasi normal delivery at hindi kami Nasisek. na cesarean kasi ang mahal ng cesarean, ang mahal ng gagastusin pag cesarean. So may mga friends kami na nag-undergo ng cesarean. Ang ginastos nila syempre mas malaki kasi cesarean yun. And depende rin sa needs mo kung ano talaga yung gagastusin mo. Kung medyo talagang maselan yung pagbubuntis mo, mas madalas mong kailangan magpa-doktor. May mga gamot ka rin, mas marami kang gamot na ititake. Syempre, mas mahal din talaga yung babayaran mo. Based dun sa mga narinig namin na friends, ang binayaran nila nag-range from 16,000 to 21,000 Singapore dollars. Ganun kamahal. Kaya, kung ikaw ay pregnant and feeling mo malakas ka, go for normal delivery. If medyo maselan yung pagbubuntis mo, syempre, mas pipiliin mo pa rin yung mas safe na way ng pagde-deliver. Syempre, priority pa rin ang safety mo at safety ni baby. Ang pera, Nakukuha uli yan. Madaling kunin ang pera. Pero yung buhay, safety life safety is yun lang. is important. Is It's more important. Is Life is more important than life is money. more Yun! important than Money. money. Yun! And the following day, ang pinaka-inaabangan namin, bukod sa baby namin nakakalabas lang, is Magkano? magkano ang total bill? Ang sagot sa $1 million question is 8,300 SGD. Yung 8,300 na yon, ang nasa loob nun, pedia doctor fee, anesthesiologist, doctor's fee, gamot, at saka yung hospital package, 5. Yun. 5. Di ba 8,300 yung nabayad namin? Magdagdag pa kayo ng mga siguro hanggang mga 2,000 to 3,000. Kasi tulad sa amin, pagka panganak kay Kylie, inuwi namin siya. The next day, yellowish siya eh. Sinabihan kami agad na i-admit si Kylie kasi nga kailangan niya ng photolight therapy. Sa Pinas kasi, parawan mo lang yan. Dito kasi iba. Very particular sila sa mga jaundice. Immediately, sasabihin sa'yo na kailangan i-admit. Magdagdag kayo. Iba-iba yan. Iba-ibang tao, iba-iba ng situation, iba-iba ng condition. Na foresee na namin na ganitong amount yung magagastos namin. Kasi nga, before the delivery date, ni-research namin kung magkano mga anak sa Pilipinas, magkano yung gagastusin din namin sa ticket, papuntang Pinas. Kinonsider din namin kung mag-unpaid leave kami, kung mag-unpaid leave siya, magkano yung mawawala sa amin. Kasi hindi kasya yung 7 days. And syempre, gusto ko makita rin niya yung Makasama ko yung baby. paglabas ng baby, makasama niya, ma-experience niya kung paano maging first time dad, which is worth it naman. Sa Pilipinas kasi, kapag sa Pinas ka manganganak, Mas mura. makakamura. Syempre sa Pinas na ako manganganak, pipiliin ko na yung private room para syempre kasama yung family. Then, magkano rin magagastos. In-estimate ko lang hindi to accurate. Pero sa estimate ko kasi, sa na-compare ko, adding on sa lahat ng gusto ko, nasa mga parang
100 to 150,000. Umabot ng 200. May mga umabot pang 200,000. Tapos pag normal deliveries, mga 50,000 siguro, mga ganun. Hindi ako sure. 50,000 or lesser. 50,000 to 70,000 or lesser. And ticket pa namin, magkano na? Let's say, mahal yung makuha namin ticket. Kasi pag uwi siya ng last minute, mahal talaga yun eh. Parang mga 15,000 pesos round trip. So, inadin namin yun sa costing. So, magkano na? Let's say lang, exaggerate lang natin, 200,000 yung hospital bill, yung ticket na mga 15 to 20,000, then yung magiging unpaid leave niya, magkano din yun? Parang kung mag-unpaid leave ng mas mahaba, syempre mas malaking mawawala sa sweldo. So kung i-calculate namin, ito yung gagastosin namin pag umuwing Pinas, and ito yung magagastos namin pag nandito kami sa Singapore, mga anak, ang pinili na lang namin is sa Singapore na lang mga anak. Kasi inisip na lang namin, worth it yung experience, worth it yung makikita niya si Everyday. baby first hand kung paano lumabas. Kasi dito, bago pa yung COVID period, si husband pwede sa loob ng delivery room. And si husband is tumutulong magtulak sa tiyan. Maganda yung kasi yun yung pagkakataon yung itulak yung mga asawa nyo. Kasi, aray ko, kasi legal. 4 yata sila doon, hindi ko na maalala. Oo, madami kami Parang Bold nagpo-push. Star. Yan Parang na. Bold Star. Pagkakataon yun eh. Siya rin yung naggupit. Ng umbilical cord. Naggupit nung Umbilical cord. umbilical cord. Worth it naman yung gastos kasi experience naman is Oo, hindi mo ang mabayaran memory yun. na matitreasure Tama, natin. mabayaran. So, walang kahit anong halaga ng pera ang makakatumbas dun sa memories. So, as much as possible, mas maganda kung magkasama kayo ng asawa mo kasi kailangan yun ng emotional support. Yes. Kasi nakaka-stress pagkatapos ng panganganak. Kasi masakit. Tapos iyak-iyak pa si baby. Tapos Iyak-iyak si mami. Iyak-iyak din ng mami. Umiyak si baby, umiyak si mami. Yun, stress. Buti na lang, nandito siya. Hindi ko na kaya ang pressure ng pag-iyak ni baby. Siya nang bahala. Siyempre. Hopefully, nakatulong ang mga experiences namin para sa'yo, para sa inyo. And kung may mga experiences ka rin na similar sa naranasan namin or something na iba na pwede nating i-share, Just comment down below. Para, syempre, mag-share tayo ng Share. mga experiences, ideas. Yun lang, sharing lang tayo dito. So, kung nag-enjoy ulit kayo sa video na to, subscribe lang at i-like ang video na to. Panoorin nyo rin yung ibang video namin, masaya yun. Thanks, guys. Thank you. Sa susunod na vlog na ulit. Bye!